Hello guys! Welcome to Filipino Icon Cooking Time. Ngayon, magluluto tayo ng patatim. So tara guys, magluto tayo. So guys, yung ating ingredients ng ating patatim. Yung pata, paa ng baboy, paminta, sibuyas, bawang, bulaklak ng saging, laurel, brown sugar, oyster sauce, suka, toyo, at lalagyan din natin ng ketchup. So gagamit tayo ng pressure cooker para mapalambot to, pero mamaya pa natin tatakpan. So ang gagawin muna natin is pakuluan muna natin yung karami ng baboy or pata bago natin igisa, and then gagamit tayo ng pressure cooker para mas mabilis siya mapalambot. So ngayon, pag kumulo na yan, saglit lang, yun natin igisa, and then gagamit tayo ng pressure cooker. So na guys, hintayin natin kumulo. So guys, bakit natin kailangan natin pakakuluan? Dahil gusto natin tanggalin mismo yung mga dumi ng paa, kasi meron pang mga natitirang mga paa. Ito binili ko lang sa supermarket. Yan, hindi malinis yung pagkatanggal. So balikan natin pag kumulo na yan, lilinisan natin, okay? So yun na guys, yung dapat natin tanggalin yung mga bula-bula na yun. Tatanggalin natin yun. So yun na guys, nalinis natin ang ating patatim. So ilagyan natin ang ingredients. Brown sugar, yun na guys, yung ating patatim. So iluto natin ito ng mga 1 hour or 1 and 30 minutes, pero mas mabilis dahil pressure cooker ang gamit natin. Siguro 30 minutes lang ito. Kung casserole ang gamit nyo, dapat siguro umabot ng 1 hour hanggang 2 hour. Depende sa texture ng baboy na nabili natin. Okay? So tinagpan na natin. So yan, yung ating pressure cooker. So yan guys, iluto natin ng mga 30 minutes
Okay, para mas mabilis kasi ang pagluluto ng pressure cooker kung para sa kaserola. Mas matagal siyang lulutuin. Pero pag pressure cooker, sabi lang palambot natin. So ngayon guys, ang gagawin natin ay i-release natin yung hangin. Okay? Kasi pag hindi natin nirelease yung hangin na yan, ang mangyari, sabog yan. Ganyan yung paggamit ng pressure cooker. Ayan. Sabihin, okay na. Kita nyo dito, lumubog siya. So yan. Saka natin bubuksan. Okay. Release na natin. Yan. So, yun ang ating patating guys. Palagyan natin yan. So, yan guys. Naluto natin sa pressure cooker. Ngayon, nilipat ko sa casserole at nilutong muli. Parang gusto ko kasi mangyari is yung mas malinamnam siya at lalagay ko pa ng pampalasa na pineapple juice. Yan. Kung gusto nyo manghang, pwede nyo lagyan din ng sili. So, haluin, tapos lutuin pang konti. So, hanggang ito ay maging sticky ang kanyang texture. So, yan na guys, ang ating patatim. Napakasarap at napakadaling lutuin lamang. Mga ilang minuto lang ang lulutuin yan, guys. So, don't forget to subscribe to my channel, Filipino Icars Cooking Time. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel kung hindi pa napag-subscribe. So, ito na guys ang ating ingredients ng patatim. Bawang, sibuyas, paminta, asukal, laurel, toyo, oyster sauce, ketchup, pineapple juice, at pata ng baboy. So huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Filipino Icon Cooking Time, and don't forget to ring the bell for the more videos to come. Have a good day.